Ang lesson natin ngayon ay tungkol sa graph of a quadratic function. Pero bago tayo magsimula, syempre, shoutout portion muna tayo. Sabi ni Vicrosheen Aguila Go. Pa-shoutout po Ate Ham, thanks for the tutorials. I really understand. Yun, naintindihan niya yung tutorial ni Ate Ham. Shoutout kay Vicrosheen Aguila Go. Thank you sa panonood at thank you sa lahat ng ating mga kawanderham. So, back to the topic. Graph of a quadratic function. So, ang quadratic function, ganito ang form niya. Y equals ax squared plus bx plus c. So, kapag ang pinakamataas na exponent ng x ay 2, quadratic function ang tawag doon. Itong a at b, yan yung coefficient ng x squared tsaka ng x. C yung constant. So, halimbawa, may nakita kang equation na y equals 2x squared plus x plus 5. So, kapag may nakita kang ganyan, x squared yung pinakamataas na exponent or na term, quadratic function yan. Basta 2 yung pinakamataas na power. So, kapag may quadratic function ka, ang graph niya ay ganito ang itsura. So, U-shape siya. U-shape. Ang tawag dyan, parabola. So, either papaganyan U or pwede rin na papabaliktad. U na baliktad. So, either of the two lang. U or baliktad na U. So, itong example natin, U na sa taas naka-open yung parabola. So, pag-aaralan natin yung parts ng parabola. So, itong pinakadulo sa baba, kung mapapansin nyo, di ba, umikot siya dito. Bumaba siya dito, tapos pagdating niya dito, umakyat na siya. So, itong point na to, yung dulo, ang tawag dito ay vertex. So, pag tinanong ka, anong vertex ng parabola? So, titingnan mo lang yung coordinate nito. So, saan ba siya nakatapat? Nakatapat siya sa 2 sa x-axis. So, 2, tapos negative 3 sa y-axis. So, 2, negative 3 ang coordinate. Ang vertex mo ay 2, negative 3. So, ano pa ba? Asan naman ang x-intercept? Ang x-intercept, kung saan dumaan yung parabola sa x-axis. So, dumaan siya dito, dumaan din siya dito. Ibig sabihin, dalawa yung x-intercept niya. So, ang x-intercept niya, 5. Tapos dito, negative 1. Dalawang x-intercept. Ano naman ang y-intercept? Yun naman yung kung saan ka dumaan dito sa y-axis. Dito sa vertical line. So, dito siya nag-cross, diba? So, itong y-intercept. So, nasa pagitan siya na negative 1 at negative 2 dito sa example natin. So, halimbawa, ito ay negative 1.75. So, negative 1.75 yung y-intercept. Example lang yan. Wala naman tayong saktong equation dito. Nag-graph lang tayo ng sample na parabola. So, ano pa? Ang tinatawag naman na axis of symmetry, itong vertical line na dadaan sa vertex. So, kapag nagsulat ka ng vertical line dito, dumaan siya sa vertex, ito ang axis of symmetry. So, tawag dito sa line na to, axis of symmetry. So, yung axis of symmetry, hinahati niya sa dalawang equal part yung parabola mo. So, kung titingnan mo, itong kaliwa, parang na-mirror lang niya yung kanan. So, itong axis of symmetry, para siyang salamin. Yung kaliwa, same sa kanan pag tiningnan mo. So, symmetrical yung kaliwa at kanan. Kaya, axis of symmetry. Kapag tinanong ka, ano yung axis of symmetry? So, yun yung ano nitong line na to. So, dumaan siya sa 2, sa x. So, x equals 2, ang axis of symmetry. So, yan yung mga basic concepts about sa graph ng quadratic function.